pinaglaruan ng mga bata tapos tinapon doon sa kanal. Hindi namin makuha kasi nasa pinakailalim. Napaw. Basta na iba-vlog si Papa kasi nako-conscious ah. Hindi na siya nagiging natural. Kasi kami lagi yung teamwork. Ako yung taga-post, taga-sagot ng mga ano. Siya naman yung TikTok. Yan yung trabaho ni Papa. Di ba, Pa? Yeah. Hello guys, good morning. So kakagising ko lang, hindi pa ako nakapaghilamos. Today is Saturday, September 14, 2019. Haggard besh. And nag-aalala kami kasi may pusa doon, sobrang liit na pinaglaruan ng mga bata tapos tinapon doon sa kanal. Hindi namin makuha kasi nasa pinakailalim doon sa ano talaga. Kaya hindi ko sabi ko sa mga bata, bibigyan ko ng pera kung sino man yung makakuha dun sa pusa. Kasi kawawa talaga. Tapos pinaano ko dito, pinawalis ko sa labas yung kanyang chores. Ayun na, busy naman siya dun pagtingin dun sa mga pusa. Pagkuan. Ha? Suguara sila. Kung ka nakakuha stick. Nakuwan. Ila Justin. Napaw. Pa. I-arrange din yung mga slipper dere. Alatika! Ayan guys, tinose ko lang to sa oven kasi tinamad na ako sa sa diretso na
oven agad-agad. Tapos si Papa, ayun. Hi, Pa. Gusto ko yung nagpapak si Papa ng mga orders. Ay, nako. What's the reality? Basta na iba-vlog si Papa kasi nako-conscious ah. Hindi na siya nagiging natural. Yan yung realidad, guys. Nagpapak kami ng orders. Konti pa nga lang yung napak niya. Kasi kami lagi yung teamwork. Ako yung taga-post, taga-sagot ng mga ano. Siya naman yung TikTok. Yan yung trabaho ni Papa. Di ba, Pa? Yaya. Yaya? Hindi ako yaya dong. Akala ko yaya ka. Pang! Si Hagrid tapos na sa chores niya. Kaya, ayun. Lumarga na naman siya. 5 minutes ko yung binigay ko para tawagin siya ulit kasi mag-umagahan na. And mamaya maglalaba ako. So, wala pang restock kasi ang dami pang pending doon sa sa Shopee. Mga ilang ano pa yun. Marami pa akong pending na mga orders na hindi pa na next week sana mga ma-deliver na yung iba. Alam mo yung nakakainis minsan yung mga RTS, ganyan. Kasi ang hirap kaya mag-orders tapos mga RTS lang. Kaya ayun. Sorry ang pail ko. Say good morning. Yung aquarium, no? Lilinisin na naman ni Papa. Tingnan niyo yung ref. Wala nang laman. Kasi, ano na naman, weekly. Sige na, kap na. Yung whips. Itong magbagalot mo. Hello guys! So, ayan. Nagbukas ako ng mga plato. Tapos si Hagrid, ayun. Say hi! Say hi na. Kumakain ng ano yan, grapes. Binigyan ng grapes kagabi ng kanyang lolo. Habang nanonood siya ng anong tawag dyan? Tagalog na ano, Tagalog na stories. Ayan o, nagkalat kasi nag-study kami kanina tsaka tapos ako siya magbasa. So ngayon, nagluluto ako at naglilinis ng mga hugas ako ng plato. Ang usapan nila na gumawa ay nagdala ng inspirasyon. Ang malit na sisiw ay napakasaya na makita ng ilang pagkakahawig sa pato na sinabi sa kanya na kuha at tumakbo siya papunta sa pato na Tingnan nyo guys, nanonood siya ng ano, nakatulog. Itsura. Gising ko. Nakrutan ko. Nagulat daw siya. Go away, come again another day. Little Johnny wants to play. Naglilinis kasi ako ng kanyang ano, mga art supplies niya, nililinis ko. Ayan. Nililinis ko yung ano niya. Tapos, ito yung wipes niya. So, ayan. Mga chorbalo niya. Ito yung nangyayari sa pencil niya guys. So, tingnan nyo. Hindi ko alam. Nawawala talaga yung ano niya. Ayan. So, ito yung lulutuin ko ngayon guys. Galunggong. Galunggong ata to. Basta parang galunggong to na malalaki lang. So, namimiss ko nang mag-fried galunggong. Kaya, yan lulutuin ko. Ayan. Malalaki yung pinili ko kasi mas madaling himayin siya. Lalo pag kumakain si Hagrid. Tapos, yung isa, hindi pa yun nakatulog na yun. Pero hindi pa yun lunch. Kaya, ayan, magluluto na ako.